So natay kauban na mamaw nga R3. Kung kani mag-una karon mabayaan jud mi. What's up mga kamoto? What's up mga kamoto? Maayong adlaw kaninyong tanan. Mag-rides mi karon sa ako mga kauban, mga kailan ako. Duwan sila, naka R3 o naka Dominar 400. So mag-meet up mi karon sa 7-Eleven sa Balutakay. Mag-rides mi karon padulong sa Kapatagan. Pero diri mi muagi sa Hagunoy. Lusot sa Lanuro, then Pabansalan. Actually, odto na ta karon guys. Alas 12:40 na. Wala man ni sa plano ni among biyahe karon, pero mo nagingon na on the spot, on the way. On the spot na plano, larga. Kaysa magplano ka sa layo pa, baka scam, baka paasa lang. Nagkasinabot ra pod mi na mag-rides karon. Bahalag diri lang sa Davao del Sur, tuyok lang diri. Bahalag doon lang, basta at least na magkauban mi na mag-rides. Sa panahon karon na may pandemya, isod kayo na mo biyahe ta og lagyo. So nag-chat na sa kuha tong isa ka kauban ako na Yamaha R3 ang gamit. Naana daw siya sa meet up place. So tanaw na to. Ato na to kay bas maboard niya. So dahang salamat kaayo sa mga subscriber nako. Labaw na mga subscriber nako na taga Mindanao. O shout out po sa mga subscriber ko dyan na taga Luzon at Visayas. Mga kamoto, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta at panonood ng aking mga videos. Sana ay subaybayan nyo ako palagi sa aking mga biyahe. At shout out na rin in advance sa aking mga kasama ngayon na si Cole Philip Roy at saka si Cole Michael. Shout out sa inyo mga Cole. Nanako diri karon sa Phoenix na naay 7-Eleven. Nadaba kasi ang Cole Michael ri. Sinawa oy. Murag man agi ka ulan. So narong kauban diri karon mga kamoto na naka R3. Mo ni siya si Cole Michael. 2 hours later. Oh, dira akong kauban na si Cole Roy. Cole. Oh. Sige. Babot pa diri. Warm up na ta mga kamoto. Kay gear up na. Kaya na natong kauban. What's up mga kamoto. Daghang kayong salamat sa pagtanaw aning video ha. Ayaw mong hawa diha. Padayon lang mo sa pagtanaw para maglingaw-lingaw ta. So sa mga taga Digo City dyan na mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Hindi ko pa ma-mention yung mga pangalan ninyo, pero daghang salamat sa inyo ha mga kamoto. Kamu ang maghatag o kinabuhi ani mong ako ang pagbablog. Ha? Ikaw sa call kayo katod diya. Ako na po daw.
Yeah. Ito na, mulakaw namin mga kamoto. Sa kinsa mga taga Digos siya na ay big bike na gusto mo sabay sa muang ride, binato ride lang ni tabot-tabot sa plano nga on the spot, on the way. So dali ni magi sa Barangay Sinayawan, Mutuyok kami. Maganda na pala yung daan dito. Tagal-tagal na ko hindi nakadaan sa Barangay Sinayawan. Ayun lang. Nice ang dalan dre. Amaw ng dalan dre. Pagkawal mga kamoto, ikan diari sa Barangay Sinayawan, mulusot mi sa Barangay Lanuro. Pagkauman mulaos mi sa Balutakay, sa Bantalan Balutakay, padulong o Barangay Kapatagan. Okay, mag-enjoy kita, magtuyo-tuyo tayo sa Digos. Ayos kinikauban na to guys nga si Paul Michael kay naka t-shirt lang. T-shirt ano siya kay Toyo kaman daw may diri sa Digos. Sumudan yung dalaan na diri. Karon pa ko. Para pa ko kagi diri. Sukob. Mga subscriber ko po na taga Luzon at Visayas, welcome to our province of Davao del Sur. Wow, bangkingan pala dito. Ha? Sige. Picture dami kay nindot kayo. Nindot kayong view diri. Taga Digos man ko pero sukad-sukad sa kong kinabuhi, wala po kagi ang dalana. Pwede man ay mag-rides na iunani lang, Digos City rides lang. Tuyok-tuyok sa mga barangay-barangay. Although simentado naman,
Dili na kinahanglan na mula ag paglayo. Pero kung wala lay pandemya unta, mas lamig itong wato tag lugar nga lagyo. Pero sa karon nga doon na pa pandemya, karon pa hinon na to maatuan kini mga lugar na sa atong duulang na wala pa sa natuan. Sama niini. First time na ako na muagi diri. Nakadugay-dugay na akong nagpuyo sa Digos. Sa 30 katuig na akong nagpuyo aning Digos City, pero karon pa lang ko nakasulod aning lugara. Kana nang lugar na mga lagyo kayo na lagyo noon, maadtuan nato, pero kaning nasa duol lang wala. May mga maanindot na mga view. Indot man ang dalan. So, di anay highway. O dari dalaan na diri. Pansalan guys. Karon kapatagan na pod me. Ha? Sige, ako pa una kon. Sige. Ha? Pag jacket oy kay murag tugnaw. Kabo kayo og sugaw. Big bike kay dating ba? Big bike kay dating ba? Kabo kay mga suga, daha kay suga oh. Daha kay suga. Big bike kayo. So ako na po na muuna karon. Ayan na ha. Okay, let's go. Dalan padulog kapatagan mga kamoto. Ang kaning dalanan gitawag ni ang Mount Apo National Park Road. Bugnaw ng hangin. Napakapag-noise ako ang tent. Exercise kami sa motor pod kaning ride. Layo pa pod eh. Bugnaw na ako mga kamot. Bugnaw manday diri.
Kita kay si Mount Apo. Si Mount Apo. Dili itong Mount Apo Berry Farm. Tatay Mount Apo Berry Farm dali. Palapit kay Mount Apo. Pero akala mo lang palapit ka na. Pero ang layo pa niyan. Kung titingnan mo dito, ang lapit lang. Pero sa totoo, ang sobrang layo pa niyan. Dito sa Barangay Kapatagan, guys, ay ito ang tourist destination dito sa amin. Marami kasi resort dito at saka marami magagandang tanawin. At marami ding gulay dito. Isa itong center of supply sa mga gulay gaya ng repolyo, kamatis, at yung mga carrots. Doon may Holy Land. Yun yung isang tourist destination dito sa Barangay Kapatagan, yung Holy Land. Sa nakita ninyo, maraming mga riders na nakatambay doon. Duta tanawon diri oy. Bangkingan time. Mabuti naman at hindi pa nalobat yung aking battery. Wow, may nasundan tayong Honda Supra GTR 150. Oh yeah! Maganda. Pero mas malapad yata yung sa sniper na mga gulong. At maganda yung taillight ng sniper kaysa GTR. Dito kami nag-prenup last time. Dito namin yung ginawa yung video na naka-dominant ako at saka naka-Yamaha R3 yung aking asawa. Kasama ko ngayon yung R3 na ginamit namin sa aming prenup. So napoy resort dire. Merong resort dito. Yung tinawag nilang Montefrio Garden Resort. Malapit na tayong dumating sa Barangay Kapatagan. A few moments later. So diyan na mi karon diri sa Barangay Kapatagan. Nagpa-picture mi diri karon sa ilang barangay hall.
pauli na mi. Medyo murag digaan ang akong motor ba na nahuning dito sa Subidahay. Taon-taon na kita ni wala ka subidag, mga subidaon. So karon guys, pag pauli na mo, muhapit mi sa Benrose. Sa wapa ka na upa naka-adto aning Benrose. Padayon lang sa pagtanaw ani akong video kay taon-taon muhapit pa dito. Mag-snacks mi dito. Stop over muna kami doon sa Benrose ngayon. So dari guys, muna nadiri ang Camp Sabros. Diya masaka ka diya mga siguro 1 kilometro og tunga ang kalayon sa Camp Sabros. Naay zipline diha na kalingawan ninyo sakay-sakay. O napod sila restaurant o pwede ka mag overnight para ma-witness nimo ini kabuntag ang Sea of Clouds. Pero usually dili na makita ang Sea of Clouds kay mag-fogs ini kabuntag. Bangking, kawanon. So we're finally here in Benrose Park. Pasinganan. Wapo ng entrance diri oh. Karon lang ako balik diri ba? Okay. A few moments later. Sige na mo kidaan dito katong spider nga daan. Gani mga daan sayang kayo eh. Gani, ganun wala lang may basutong. Mo pauli na mi. Nag-ulan. Kakamulaos pagdaho sa pansala ng kol. Ug kuan, ulan jud kayo mo hunong sa dito sir. Wala ulan dito yo. Mo diri ra man siga ulan ay. Nag-snacks kami diri, stop over. O karon nag-ulan. Ulan. Kusog na ang ulan. Nanagining kinabuhi sa rider mag-ulan jud. Musugat kitag ulan ani. So guys, maraming salamat po sa panonood ng video na to. At sana po ay nag-enjoy kayo sa aking motovlogging. At kung ikaw ay taga dito sa Mindanao, maraming salamat sa iyo sa panonood ng video na to. At sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. So hindi ko na patagalin itong video dahil parang lalakas na ang ulan ngayon. Hanggang dito na lang po tayo mga kamoto. At sa uulitin, hihintayin ko na lang ang aking mga kasama.
So nandito na ating mga kasama. Yeah. Umaaraw, umuulan, ang buhay ay sadyang ganyan. Naman ni Agi Ripidikab na may entrance dito. Ang buhay ay sadyang ganyan, umaaraw, umuulan. Bye bye Ben Rose.